Good day mga ka-farmer friends! Welcome to Cristanela Farm. And for today's video, magkakaroon po tayo ng simpleng tour para nga po doon sa mga clients namin na gustong makita ang simple setup sa pagsisimula ng pag-aalaga ng free-range chicken. So welcome everyone! Ito nga po pala ang aming simpleng farm. As you can see ay mapuno pa po sa aming paligid. Ito po ay makikita sa likuran lamang ng aming bahay dito sa Alfonso, Cavite. Kung makikita po ninyo, marami nga po dito mga tanim, may mga naihanda kaming mulberry at madre de agua na pwedeng gamiting feeds. So meron po kami ditong simpleng gate na improvise at meron po kaming inihanda dito na foot but so hindi pa po namin siya na-improve pero palagi pa rin po namin yan na ginagamit. So pagpasok po ay makikita natin yung mga cages, mga ready-made cages na in-order po namin dahil sa mahal na mga materyales nga po sa ngayon ay mas makakatipid tayo kung gagamit tayo ng mga ganitong materials. So ito po na dalawang cages na nauna, isang big at isang small ay para nga po sa mga male inasal type na pinalaki namin since nagsimula nga kami sa pag-aalaga po ng mga F1. So ito naman po ang aming ranging area. So sa ngayon ay kakaunti pa po ang aming layers since kami po ay nagsimula lamang sa kaunting F1 para masubukan nga po namin kung paano mag-alaga nga po ng ganitong klaseng mga manok. So hindi naman po sila ganun kahirap alagaan katulad lang ng normal na pag-aalaga ng mga manok. Masaya po sila kapag nakakalabas po sila sa ranging area. Palagi silang kumakain po ng mga damo. So yung mga damo na po yan, hindi na po namin yan pinapag-grass cutter kasi po sila na po yung kumakain yan. Yan, hindi po mainit dito sa ranging area nila dahil maraming nakatanim na puno which is favorable po sa ating mga alaga. So bago po kami magsimula ay nagtanim po kami ng madre de agua. So ito mga ito ay tubo na po galing sa mga cuttings na binili bago po kami nagsimula. Inihahalo namin ito sa feeds or sometimes isinasabit lang din namin siya at gustong gusto itong kainin ng ating mga hens. Even yung mga males po natin na inasal type. Pwede din gamitin as supplements ang kangkong, kamote, purple napier, malunggay, at di pa pang green leafy vegetables. Yan, sa mga males na alaga po namin na F1 ay isa lang po yung aming natira. Ito nga pong Sussex na nakakatuwaan lang namin na alagaan dahil nagagandahan kami sa kulay kaya siya na lang pong mag-isa ang natitira. Let's go sa ating first breeding pen which is yung anak nila ay tinatawag na black neck. Combination nga po ito ng male na black Australorp at female na Rhode Island Red. So ang loob po nito, ginagamitan po namin ito ng ipa or rice hull para po hindi mabaho at hindi langawin. So, ang pagpapalit po nito ay ang advice ay palitan every 3 months or as needed. Ayan, ito pong rice hull po na ito ay medyo kakapalit lang namin. I think 2 weeks ago. Yan po ang itsura niya. So, ayan din po ang nest. Covered lang po ng black plastic para medyo shaded kasi gusto nila pag nangingitlog ay medyo madilim. Ayun, may itlog pa sa gilid. Kanino kaya yon? By the way, yung mga anak nga pala ng ganitong combination, malalaman natin ang gender sa pag-check nga po ng kanilang wings
once sila ay ma-hatch. So matututunan din po natin yon kapag tayo po ay nag-attend ng seminar tungkol po sa pag-aalaga nito. Tara, doon naman tayo pumunta sa ating second breeding pen. Yan, ito pong second breeding pen, the same lang po ito noong nasa first, which is Black Australorp na male and Rhode Island Red na female. So, ang advice nga po ay magkaroon daw po ng 8 na hens at isang male. Pero ito pong sa amin, yung isa po ay 7 na hens at itong isa naman ay 6 na hens lang po. Para mas sure po ang fertility rate. Let's go naman sa ating third breeding pen, which is tinatawag na brown neck. Ito naman yung combination ng Rhode Island white na females and Rhode Island red na male. Madaling i-determine yung anak nito kasi pag na-hatch na sila, makikita mo na yung kulay ng feather nila. Kapag brown ang kulay ng feather, it's female, and kapag naman yellowish, ito ay male. Yan ang makukulit naming alaga. Inalis na yung black na cover na plastic. Anyway, wala namang problema kasi umiitlog pa rin naman sila doon sa loob. Big help talaga yung rice hull kasi hindi siya yung amoy mabaho katulad ng ibang chicken farm na makikita natin. So, ganito rin po ang gamitin ninyo, ha. So, ito po yung aming last na breeding pen, which is also a brown neck. Combination pa rin po ng Rhode Island red na male at Rhode Island white na females. So, dito po, meron pong 6 hens. Yung pong sa kabila ay 7 hens. Nakakalibang po silang panoorin. At yun po yung aming mga breeders. So, nakakatuwa po sila, no? Ito naman po yung elevated cages para pag nag 2 months na po yung ating mga chicks. So yung pong malayo na yon, makikita po natin, ayan po ang aming egg room, brooding area, saka po yung house ng ating mga layers na F1. Ito po, yan po ang ating ranging area. Yan. Dito naman po sa room na ito, bali ito po magkasamang stock room po namin, saka po yung aming mga incubator. Pasensya na po at hindi pa po kami nakakapag general cleaning. So ayan po ang aming incubator na 200 to 250 capacity. At ito po yung aming hatcher. So yan, meron po yan laman sa ngayon kasi meron kaming mag-hatch in 3 days time.
gumagamit po kami ng manual na thermometer para sa accuracy nga po. Yan po ang ating mga vitamins na ginagamit po sa mga chicks at sa atin pong mga grown up na alaga. So marami pa pong kalat kasi ay nag-upgrade po kami ng kaunti ng aming farm. So ito naman po ang aming brooding area. So yan, ginawa lang po ng aking asawa itong aming pong mga brooder. So yan po yung mga males na na-hatch. So magti 3 weeks na po sila. May CCTV pa yan, may heater po, may fan para ma-maintain po natin yung optimal na temperature para nga po sa ating mga alaga. Napaka-crucial po ng temperature and ventilation sa newly hatched chick, kaya dapat po natin itong i-consider. So, ito yung mga female. Nakaseparate na po sila. Ganun din. May heater, may controller, may fan. Ito po, mga female black neck. Kukunti po yung black. Mas marami yung brown neck. Let's go to my favorite part dito po sa ating layer house. Ito po from our ranging area. Nakikita po ninyo ang kabuuan ng ranging area. Maluwag na maluwag pa po sila dahil kakaunti pa po ang aming alagang F1s. Praying soon po ay makapag-produce na kami ng female na aming paiitlogin. So dito, as you can see, ginamitan pa rin namin siya ng risal. Andyan po ang kanilang perching area, yung kanilang feeders and waterers. And sa bandang dulo po, yung kanilang nest. So makikita naman po natin na hindi po siya maipot. At itong nasa right side nga po, bagong gawa po yan na nest, hindi pa po siya tapos. At ito, ang kanilang mga itlog. Scheduled for cleaning na rin po ito. Ayan, may mga nakaupo pa po. Huwag na lang po natin silang istorbohin. Ito po ang favorite part ng aking mga bulilit. Para daw silang everyday na nag-egg hunting. So tuwing hapon po yan, sumasama sila para mag-collect nga po ng eggs. So far, yan po ang aming simple setup ng aming free-range chicken farm. So marami pang rooms for improvement, but in God's will, ma-achieve din po natin yan. So paalala nga po ni Doc Erwin Cruz, an educated farmer is a successful farmer. So every day is a learning experience. Matuto pa rin po tayong mag-aral, magbasa, manood ng mga videos para patuloy po na makahelp tayo sa pag-maintain nga po ng ating mga alaga. So thank you for watching our video. For your inquiries, message nyo lang po kami, and pakilike na rin po ang aming Facebook page, Cristaniela Farm. And please like and subscribe na rin po dito sa aming YouTube channel for more updates nga po regarding our farm. Thank you for watching everyone, and God bless us all.